Magandang umaga Luzon, Visayas, Mindanao at worldwide at sa ating mga kababayang overseas Filipino workers saan mang paniga ng mundo. Welcome sa programang Mahiwagang Mundo ng Politiko. Ngayon ay araw ng Sabado, June 24, 2023. Muli ako po yung makakasama, si Kaput Politiko Raymond Tinaza. At wag po kayong bibitaw, wag po kayong alis. Tutok lamang sa ating programa dahil maliban sa exciting at mga makabuluhan na pag-usapan, syempre, ang ating resource person, ang ating bisita ngayong araw ay may turing din na makabuluhang kausap. At hindi ko na patagalin pa at hindi na ako magpaligoy-ligoy pa dahil ayaw kong kayo nabibitin, mga kapolitiko. Walang iba, ang ating bisita, si dating House Speaker at Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez. Magandang umaga, Congressman Alvarez, at welcome sa programa, isa pong karangalan sa inyong pagbibigay panahon, oras ngayong araw na ito, Congressman Alvarez. Ay, magandang good morning sa iyo, Raymond. At magandang good morning din sa lahat ng ating mga kababayan mula po dito sa Tagum City, Davao del Norte. Magandang good morning po. Kumusta po kayo, Congressman, at ano po ang inyong mga pinagkakaabalahan ngayon sa mga panahong ito, Congressman? Okay lang naman, Raymond. Nandito na ako sa probinsya at halos araw-araw pumapasyal ako sa mga barangay. Hindi lang sa Tagum City, kundi pati na rin sa lahat ng mga barangay sa munisipyo. Hanggang doon sa mga remote areas po nagpupunta kami. Ito, sabak na tayo agad doon sa inyo pong isa sa mga advocacy. Ito pong panukala na pag-decriminalize at gawin ng legal yung paggamit ng marijuana sa legal or medical procedures. At sinasabi nga na ito ay maaaring pagkunan ng pondo para sa bayan. At ano po ang wisdom, ika nga, at saan ang hugot ninyo sa pagtutulak na magkaroon ng medical cannabis o medical marijuana sa Pilipinas, Congressman Bebot, sir? Ganito yan, Raymond, no? Yan ay na desisyon na namin na mag-file ng panukalang batas. Dahil nga sa dami ng mga pupunta sa opisina, humihingi ng tulong, may mga advocates para dito sa marijuana. Dahil karamihan dito ay may mga dalang pasyente kung saan hindi na nga kaya ng itong mga gamot na available dahil nga nasisira na yung kidney nila. So, ang kinakailangan na lang yung medisina na hindi na kailangan masira pa yung kidney. At isa dito, ito nga paggamit ng marijuana. Ngayon, nakakaawa dahil maraming pasyente, sinasabi nila, oo nga, pinapayagan daw na makabili ng itong medical marijuana dito sa bansa. Ngunit, ang problema, una, mahal. Pangalawa, napakahirap mag-comply ng mga requirements. Dahil ang requirements para payagan kang bumili ng marijuana ay kasing kapal ng Webster Dictionary. So, ang ginagawa na lang ng ibang kababayan natin, sabi nila para lang malibre yung mapagamot yung kanilang pasyente, pinakamura, kailangan pa nilang dalhin sa pinakamalapit na lugar kung saan readily available at mura yung gamot. At ito ay sa Thailand, no? Kung saan pinayagan na rin ng gobyerno ng Thailand ang itong medical marijuana. So isipin mo naman, sabi nga nila, bakit ganun yung gobyerno natin? Tumutubo naman ang marijuana sa Pilipinas. In fact, we have the best variety of marijuana dito sa Pilipinas. Ngayon, bakit kinakailangan pang pahirapan yung mga kababayan natin na halimbawa kagaya niya, nagkasakit. Kailangan pa nila pumunta ng Thailand o pumunta ng Amerika para lang mapagamot yung pasyente.
Mhm. So, sa palagay ko naman, well, if we cannot give a better life to the Filipinos, siguro naman reasonably na kung makikiusap tayo sa gobyerno, give them freedom. Mhm. Freedom para magpagamot, bumili ng gamot, sa abot kaya nila, para naman humaba pa yung buhay. Mm. Pero kumusta naman po yung inyong panukalang batas, yung safeguards na maiwasan na maabuso at instead of just for medical use ay baka magamit for leisure, knowing yung mga Pilipino minsan ay may pagkatuso, kumaga madiskarte para makapagpalusot for their own interest, benefits, lalo na yung mga addict, Congressman Bebot, sir. Alam mo Raymond, di naman we do not have to reinvent the wheel, no? Ika nga. Yes. Dahil nga sa ibang bansa, mas mahigpit pa nga ang Amerika dito sa atin. In fact, dumaan ito sa isang masuring pag-aaral. Napakatagal nilang pinag-aralan itong marijuana bago nila pinayagan sa kanilang bansa na gawing medical marijuana. Mhm. Ngayon tayo lang minsan nagmamagaling din tayo, kunwari aral-aral pa na kung pumasa. Pero sa totoo lang, ang Pilipino, ang hilig natin kumopya. Sa dami ng kinopya natin, bakit hindi natin kopyahin ito? Dahil ito ay subok na ito, na gamot, mabisang gamot. In fact, nauna pa nga ang Pilipino dyan pagdating ng mga dayuhan sa bansa, nalaman nila na matagal na panahon na yung mga ninuno natin meron ng tanim na marijuana. Dahil nung araw pa lang, bago pa dumating ang mga dayuhan, natuklasan na ng mga ninuno natin na itong halaman na ito ay mabisang gamot sa iba't ibang uri ng sakit ng tao. Kailan lang nalaman ng West, itong Amerika, na ang marijuana pala ay mabisang gamot. Kailan lang? 1995. Isipin mo naman yan. Ang layo ng agwat. Bago pa makarating dito sa atin ang mga Kastila, 1521, bago pa lang yan, alam na ng mga ninuno natin na ang marijuana mabisang gamot. So, Kaya, go ahead. sinasabi nila nakaka-addict daw. Sus Mariosep. Sige, balikan natin ang kasaysayan. Nung araw ba, dito lang sa amin, yung mga indigenous people, na mga matatanda, wala namang addict na mga matatandang IPs dito nung araw. Now, ngayon, paano nila sabihin na nakaka-addict yan? At I want to challenge them. Yung nagsasabing nakaka-addict yan, pumasyal tayo sa mga rehabilitation centers. Pasyalan natin. At tignan natin kung merong nagre-rehab doon na na-addict sa marijuana. Dahil marami na akong napasyalan, Raymond, na rehabilitation centers. Ngunit wala pa akong nakita na-encounter na nanto doon nagre-rehab dahil na-addict sa marijuana. Shabu, marami. Na-addict sa sugal, nire-rehab, marami. Addict sa alcohol, marami. Addict sa mga video games, marami. Pero addict sa marijuana, wala pa akong nakitang kaso na nire-rehab na na-addict sa marijuana. Okay, so Congressman, nabanggit nyo, balikan ko lang yung binanggit nyo kanina na meron tayo yung pinakamagandang variety ng marijuana. So, may potential ba tayo na one day, sooner or later, ay maging exporter tayo ng high grade, na marijuana for medical purposes, Congressman Bebot? Ay, pwede yan. Pwede yan. In fact, ang nagsabi pa sa akin na you have the best variety of marijuana, foreigner pa. Kaya ko nalaman yan. So maging pabor pala ito lalo sa aming area sa Northern Luzon, hindi naman hindi naman Tago. Kalinga, magaganda ang variety sa Kalinga. So kaysa maganda pala economically speaking dahil imbes na magtago, maging kumbaga illegal sila,
may pakinabang pa sila sa lipunan dahil kung mag-export tayo from there, kikita pa ang Pilipinas ng kanilang homegrown marijuana, Congressman Bebot, sir. Tama yan, Raymond. In fact, minsan nga natatawa na lang ako dahil pinoproblema ng gobyerno paano tulungan ang mga farmers natin, yung mga magsasaka, paano natin pagandahin yung mga buhay nila. Itong solusyon, nasa harapan na natin. Ayaw lang natin tignan. Nasa harapan natin. Sipin mo naman, itong kalokohan. Itong kalokohan ng gobyerno, yung land reform, kalokohan yan. Tingnan mo. Dati nag-i-export tayo ng bigas sa ibang bansa. Tapos nag-land reform sila. Ano nangyari? Hinati nila pira-piraso yung mga lupa, 3 hectares, 5 hectares. Paano kakikita dyan? Hindi feasible yan. Wala pang puhunan. Kaya yung mga magsasaka natin ngayon, mahihirap. Sa ibang bansa, ang magsasaka mayayaman. Ngayon, itong marijuana, pag i-decriminalize natin yan, possible yan source ng malaking revenue, hindi lang para sa mga magsasaka, kundi para din sa gobyerno. In fact, Thailand, ngayon, nabasa ko nung kamakailan lang, ang target revenue ng Thailand for this year is $90 million. Napakalaki niyan. Tayo, ang target natin, mangutang pa rin. Doon tayo magaling, utang lang ng utang, utang ng utang, hanggang lumubo ng lumubo. Marami yata kasi, parang hindi naman ako sure, pero may mga naririnig kasi ako yung marijuana, minsan ginagamit yan din ng mga ilang police officials para may accomplishment report, i-recycle lang din para for promotion. Naririnig ko dati yan sa amin, yung mga ganyang style. Kaya hinaharangan nila na maging legal para meron silang nagagamit din for kanilang accomplishment report kuno, Congressman Bebot, pag may raid. Totoo yan, kasi yung mga nire-recycle, no? Halimbawa, may nahuli, so bibigyan nila ng certain percentage ibibigay doon sa nakahuli. So, babalik sa kalye yan. So, doon nagagaling yung mga illegal na activities. Well, harinawa at magkaroon ng, kumbaga parang mas paglilinaw, pangunawa at mahugot din yung wisdom ng inyong pinupunto, Congressman, ng ilan nating mga kababayan, lalo na yung mga opisyal na may, kumbaga, posisyon para maisabatas ang inyo pong panukala. Well, moving on, Congressman, sa inyo pong, isa pa, sa inyo pong advocacy, yung same-sex civil partnership bill. I understand, meron pa yata kayong parang dinaluhan na okasyon o parang event ba about this? So, bakit po ninyo sinusuportahan yung, may tuturing na controversial na panukala na same-sex civil partnership, Congressman Bebot, sir? Well, actually, Raymond, gusto kitang i-correct dyan, no? Hindi lang ito same-sex, hindi lang same-sex. Kundi, kahit sa, kahit opposite sex, no? Pwede ito. Kasi marami ngayon, dahil nga, walang divorce sa Pilipinas. Marami ang takot na para pumasok sa marriage. Kaya ang ginagawa nila, live-in na lang. Ngayon, pag nag-live-in ka, siyempre, yung couples, walang proteksyon sa batas. Yung pagsasama nila. Halimbawa, nagsama yan. Pwedeng same-sex, pwedeng opposite sex. Nagsama. Yung isa, ma-hospital. Pagdating sa hospital, di ba marami kang pipirmahan dyan. Minsan may mga waiver. No? Yung kanilang partner, kung saan talagang yun ang kasama nila sa buhay. Hindi pwedeng pumirma ng kahit na sa hospital. Dahil hahanapin pa yung mga nearest kin. Yung mga kamag-anak na malapit. Pero minsan nga, nangyayari na yung mga kamag-anak mismo, wala. Hindi rin nakakatulong. Kaya nakakaawa naman yung partner niya. Imbis na sila yung nagdadamayan, sila yung nagsusuporta sa bawat isa.
Ngunit wala siyang karapatan kahit ano pa man ang pumirma ng mga requirements sa hospital. So doon pa lang, tignan natin, no? Basic human rights ito eh. Kung bakit hindi natin pwedeng ibigay sa kanila yung tulong ng gobyerno. If we want to protect the citizens, then by all means, let us protect the citizens irrespective of their gender, irrespective of their status in life. At siguro, other than for protection, yung accountability rin dahil kung sila ay married civilly, mas mabigat siguro o yung paghabol kung halimbawa ay nag-abuso yung partner, Congressman Bebot. Yes, tama yan. Kasi doon pwede natin sabihin, pag nagsama sila yung civil partners. Hindi man sila kasal dahil hindi nga pwedeng ikasal, no? Yung same-sex, hindi pwedeng ikasal sa Pilipinas. At least, pag nagsama sila, may proteksyon na binigay ang gobyerno. Halimbawa, yung right to support each other. Tapos yung mga right to inherit from each other. Dapat nandoon yun. Kasi sa buhay, sila talaga yung nagdadamayan. Minsan, sila yung nagtutulungan sa hanap buhay at sa iba pa. Now, bakit hindi natin ibigay sa kanila ang nararapat na proteksyon para naman protektado ang bawat mamamayan sa ating bansa? Well, kanina napahapyawan mo na, nabanggit mo na, Congressman, yung divorce bill. So, may nagsulong na rin, gaya ni Senator Robin Padilla. Sa palagay nyo ba ay panahon na talaga na magkaroon ng diborsyo dito sa Pilipinas? Dahil alam ko, hindi pa ako pinapanganak yata, meron ng mga nagsulong dito para sa both parties, hindi lamang sa babae, hindi lamang sa, kundi maging sa lalaki na gusto nang kumalas sa, malaimpyernong marriage o pagsama, Congressman Bebot. Alam mo, Raymond, hindi ko lang sabihin na panahon na, no? Matagal na dapat na ginawa yung batas na yan. Matagal na dapat dahil mahabang panahon na rin ang pagdudusa ng maraming marriages na kung saan hindi na talaga successful. Kaya ang dami ng mga, let's say, yung asawa o yung husband nabubugbog. Hirap na maghanap buhay na eh. Dahil nga, isipin mo, papasok ka sa opisina, may mga black eye ka sa mukha. Anong ihaharap mo sa mga kaopisina mo kung meron kang bugbog, kung bugbog ka, panay pasa yung katawan mo, anong mukha ihaharap mo doon? Ngayon, nagtatrabaho ka na buong araw. Minsan nag-overtime pa. Tapos pagdating sa bahay, hindi pa panatag yung loob ng tao dahil baka bugbugin na naman o hindi maganda yung samahan sa bahay. Tapos pati yung mga bata nadadamay din. Okay. So, sa buong mundo, yes, Pilipinas na lang ang walang divorce. Hindi ko nga maintindihan itong bansang ito. Bakit gustong-gusto ng Pilipinas, siya ang laging huli? Huli sa divorce. Huli sa ekonomiya, pag-unlad, huli. Kahit itong marijuana, nasa pintuan na, huli pa rin tayo. Anong klaseng pamamahala yan? Kaya baka yan yung nagbibigay din ng rason kaya mas nauuso yung pakikiapid kaysa yung pag-iwalay na lang sana, di ba? Yun nga eh. Yun nga masakit dyan dahil sabihin nila, yung divorce daw, violation ng constitutional provision dahil nga sinasabi ng konstitusyon, marriage is a basic social institution. Yes. Ngayon, sinisira daw natin. Sabi ko, hindi natin sinisira. Dahil unang-una, wala nang sisirain pa. Sira na nga yung marriage eh. Ano pa sisirain mo? Yung divorce, hindi ito para sa mga maayos na pagsasama.
hindi ito para sa mga happy and successful marriages. Mhm. Yung divorce, para ito sa mga marriages na failed. Failed na nga eh. Wala na talaga. Kaya lang natin binigyan ito ng itong batas na ito para naman makapag-umpisa ng bagong buhay yung mag-asawa. Mhm. So sa tingin niyo para mapadali yung tinatawag na kasi minsan dapat dalawa, may consent yung husband and wife. Pero marami yung gusto ng unilateral. Halimbawa, yung kasama namin dito, si Boss Rene, yung wife niya gusto siyang i-divorce at ayaw ni Rene. Okay lang ba yun na yung wife lang yung may gusto na makipag-divorce? Yes, pwede kasing kahit sinong party, Oo. pwede mag-petition for divorce. Mhm. Ngayon, kung nagkasundo na sa iyong mag-asawa na, o sige, mag-divorce na tayo, so pwede rin yung joint petition So both ng ways. divorce. Oo. Mm. Mas madali yung proseso nun. Mhm. Kasi doon pa lang sa joint petition, magkakasundo na sila o paano hatiin yung properties, paano yung mga bata, sinong may custody ng children, support ng mga bata, nandun na lahat. So hindi na mahirapan pa yung husgado. Mm. Kasi minsan, ginagamit din yung marriage, either party, para ipitin or gibitin yung kanyang partner para hindi rin siya makapag-asawa ng iba at, hindi niya magawa yung gusto niya pag divorce na sila. So siguro, mainam din na talagang magkaroon din yung sabi niyo na yung unilateral na paghain ng divorce, Congressman Bebo, sir. O tama yan kasi kung meron naman talagang valid grounds no for divorce, pwede mag-file yung one spouse, pwede siyang mag-petition sa court para mag-file ng divorce. Mm. So, malinaw, Congressman, yung isinusulong ninyo o yung suporta din ninyo na divorce bill ay hindi yung parang trip-trip lang. Parang ako, halimbawa, gusto ko lang may nakilala kong bagong chicks, gusto ko lang i-divorce yung asawa ko. Hindi ganon. So, may mga proseso, may mga requirements pa rin to prove na there is valid reason para magkaroon ng diborsyo. Yes, definitely. In fact, pag nag-file ka ng petition for divorce, under this law, binibigyan pa natin sila ng grace period. Yung cooling off period na 6 months. Baka sa 6 months na yon magbago ang isip. Tama. No, at hindi na tumuloy. Pero merong mga kaso kasi, Raymond, yung isang ground dyan. Halimbawa, yung isang party nakakuha na ng annulment ng marriage niya sa simbahan, kung saan yun yung kanyang religion. Dito sa batas na ito, i-honor, i-recognize ng civil law yung annulment na ginawa ng simbahan. Ayun. With that, Congressman, standby muna. Pagpapakilala lamang sa ating programa. Mga ilang segundo lamang, Congressman, at magbabalik tayo para sa ilan pang mga talakayan. Congressman Bebot Alvarez, sir. Okay. Maraming salamat. Okay, nagbabalik ang programang Mahiwagang Mundo ng Politiko. Ako pa rin ang inyong kapolitiko, si Raymond Tinasa. At kasama pa rin live si dating House Speaker at Davao del Norte Congressman Pantaleon Bebot Alvarez. Ito, Congressman, inyo pong isinusulong yung paglilipat ng araw ng selebrasyon ng Independence Day or date from June 12 ay maging May 18. Bakit po? What's your point dito, Congressman Bebot, sir? Ganito yan, Raymond. Gusto ko lang sanang i-correct yung mga kasinungalingan sa history natin. In fact, sa ngayon ay commission an author, no? Siyang former professor sa University of the Philippines. Marami na siyang sinulat na libro. At pinakiusapan ko kung pwede gumawa ng research sa history kung ano talaga nangyari dito sa Mindanao
dahil natuklasan namin na dito sa Mindanao naganap ang totoong independence. Mhm. Hindi doon sa yung independence na dineclare ni Emilio Kakawit. Aguinaldo. Mm. Oh, that was the wrong independence. Ang tamang independence ay nangyari noong May 18, 1899 sa fourth pillar sa Zamboanga. Sa Bongga. Oh, kasi doon talagang independence dahil nagkaroon ng simple but meaningful ceremony sa fourth pillar kung saan pagkatapos nung mahabang bakbakan between the Spanish forces and the revolutionaries of Zamboanga headed by General Vicente Alvarez, sumurrender yung last Governor General ng Spain na nagngangalang Diego de los Rios. Mm. Binaba yung flag ng Spain, tinupi, at ibinigay kay General Vicente Alvarez. That was very symbolic because yun ang nag-symbolize ng return of sovereignty to the not to the Republic of the Philippines kasi at that time wala pa naman, no? Yeah. Pero doon binigay at least kung masasabi natin, yun talaga independence. So, kasi ayan na, binigay doon, tinurn over yung flag. Oo. Pero linawin What natin ang followed? Yes, go What ahead. followed, Raymond, was the creation of a Zamboanga Republic. Mm-mm. Meron tayong Zamboanga Republic. And the first president and commander-in-chief of the Zamboanga Republic was General Vicente Alvarez. Ayun. Pero linawin natin, Congressman, baka marami ang magtaas ng kilay. Baka sabihin, isinusolo nyo ito dahil kay namesake ng General Vicente Alvarez at kayo si Congressman Alvarez. Ay, hindi kami related. Oo. I am the wrong Alvarez. Siya yung correct Alvarez, ako yung wrong. Bakit po nasabi ninyo, Congressman? Ang papel ko dito, Raymond, I am just correcting Mm. history. Good. Ito, Congressman, lilipat lang tayo. Medyo mabilisan lang ito dahil ito. Panahon na rin ba na magkaroon ng permanent o kaya bago na Department of Agriculture Secretary instead of the sitting president himself? At bakit, Congressman Alvarez, sir? Maganda yun, no? Kasi alam mo, sa dami ng trabaho ng presidente. Ang presidente kasi hindi lang isang departamento eh. Ang presidente, kailangan presidente ka sa lahat ng departamento na mayroon ng Pilipinas. Mm. Kinakailangan tutukan mo lahat. Mm-mm. Hindi lang agriculture. May defense, foreign affairs, trade, at iba pa. Mm-mm. So kailangan talaga. Siguro mainam na rin na sa dami namang magagaling na agriculturist diyan, baka pwede makapili ng talagang magaling na agriculture secretary. Etong kasunod na katanungan, Congressman, pwede niyong sagutin o hindi. Eto, ano sa tingin niyo, kumusta kaya yung relasyon ngayon ni na Pangulong Bongbong Marcos at Vice President Sara Duterte? Recently, medyo para nagkaroon ng hidwaan o hindi pagkakapareho ng pananaw doon sa pagtanggap ng mga refugees. Congressman Alvarez, sir. Ay, hindi ko talaga alam, Raymond, dahil hindi naman ako nasa loop eh. Andito lang ako sa probinsya, nandito lang ako sa Davao del Norte, paikot-ikot. Ngayon, malayo ako doon sa mga usap-usapin na ganyan. So, hindi niyo masabi kung united o unity pa ba yung dalawa? Mahirap sagutin yan kung mayroon pang unity o wala, no? Sila na lang pwede magsabi talaga niyan. Pero at we speak ngayong araw pa lamang ito, 2023,
Sa tingin nyo ba may mga galawan na, may mga kumikilos na towards the 2028 presidential elections? May mga nakita na ba kayo na parang mga 2020, nabubuo na? para sa 2028? Yes. Wala pa Raymond, Wala pa? kasi meron pa tayong 2025 eh. May 2025 elections pa. Kaya lahat nakatingin doon sa 2025. So doon pa magkaroon ng parang shaping up ng panibagong political landscape towards 2028. Oo. So tapusin muna yung 2025 at saka siguro doon na natin makikita kung sino yung mga possible, no, na gagalaw sa 2028 elections. Pero eto, hindi naman natin babanggitin. Total, tayo lang naman nag-usap. Wala tayong papangalanan. Sa tingin nyo ba, Sige. sa tingin nyo ba, merong malaking alliance or magkakampi ngayon na pwedeng magkasuwagan come 2028? Tingin ko, we have to be practical and honest about it. Sa politika, Raymond, walang imposible. Walang imposible. Dapat isipin natin palagi, ano yung posible? So, yun na yun. Posible. Sa bagay, matagal na natin saksihan yan. Tuwing, ngayong eleksyon, kampi, sa susunod, sila na mismo, o kayo nilang mga kapwa, kapamilya, o kapartido, magkakabangga-banggaan na rin yan. Anyway, Congressman, ito na lang, panghuling katanungan. Ano po ang inyong nakikita sa Pilipinas 3 years from now? 3 years from now, Considering ngayon. Siguro pagka hindi maayos, no, ang pagpapatakbo, ay nakakaawa yung Pilipino. Nakakaawa talaga. Dahil hindi tayo umuusad. Palagi na lang tayong palagi na lang nahuhuli. Halos sa lahat ng bagay, nahuhuli tayo. Simple case nga lang, sabi ko, yung divorce. Lahat ng bansa may divorce, ng Pilipinas na lang wala. Napakasimpleng, simpleng kaso. Lahat ng estado sa Amerika, pati Canada, legal na ang medical marijuana. Pilipinas na lang ang hindi. Palagi tayong huli. So sa pag-unlad, ganun din. Palagi din tayong huli. Ito, may pahabol lamang with your indulgence, Congressman, yung what's your thought, itong tinatawag na parasitic government entities daw, Congressman Alvarez? Yun. Yun, nabanggit ko rin yan. Kasi nga sinasabi nila, itong babaguhin nila itong MUP, no, yung military and uniform personnel. Pension. Pension. Gusto nilang baguhin. Sabi ko, tutol ako dyan. Hindi dapat. Bakit? Para mong niloko yung mga military and uniform personnel. Ba't mo babaguhin? Para silang na-staffa niyan sa gobyerno. Dahil nung pumasok sila sa serbisyo, ang alam nila, ito yung benepisyo na makukuha nila from the government. Exactly. Kaya nga, itinaya nila yung buhay nila dyan. Naghirap sila. Hindi madali para maging sundalo. Tapos biglang sa kalagitnaan, sabihin mo, ayoko na pala. Hindi pwede yan. Violation yan ng kontrata. So wag natin payagan yung ganyan. Sabi nila, walang pera, hindi sustainable. Alam mo naman, Raymond, kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Bakit naman? Sige. Gano'n ba kalaki yung pensyon ng mga sundalo taon-taon? Reviewin natin yung General Appropriations Act taon-taon. Ilang mga ahensya ng gobyerno ang hindi na nagfa-function sa trabaho sa mandato nila.
Marami yan. Nagkukurap pa. At saka ilang ahensya sa gobyerno ang mayroong redundancy. Redundant na yung function. Marami yan. Sa Malacanang na lamang, ang daming ASEC, ang daming USEC. Tama. Kung didiretsahin ko dito lang sa probinsya. Dito lang sa probinsya. Ito yung napansin ko. Ito, samantalang habang yung ating Pangulo pa ang Secretary ng Department of Agriculture. Dito lang sa probinsya, yung ahensya ng National Irrigation, NIA, National Irrigation Administration, hindi naman ginagawa na yung trabaho nila. Yung mag-maintain ng mga irrigation canals. Hindi na. Ginagawa yan ngayon ng local government units. Ayun. Sitting pretty. Wala nang ginagawa dahil wala. Ang sabi nila, wala silang equipment. Pag wala kayong equipment, magsara na lang kayo. Tama. O mag-resign na lang kayo kung wala kayong trabaho ginagawa. Pinapasweldo pa ng gobyerno yan. Lalaki ng sweldo, di ba? Tama siguro. Isa pa, itong DAR, Department of Agrarian Reforms. Hininto na yung distribution of lands kasi nag-expire na nga yun Nag-expire na yun. So kukunti na lang ang trabaho ng DAR ngayon. Anong trabaho ng DAR ngayon? Yung trabaho ng DAR ngayon ay support facilities na lang, support services doon sa mga agrarian reform beneficiaries. Monitoring team na lang. Pwede nang gawin yan, Raymond, ng Department of Agriculture. Trabaho na nila yun. Pwede nang isama doon sa trabaho nila. So, ang tawag ko dyan, Raymond, magagawa ng paraan yan, right sizing of bureaucracy. Saka, ito nga, pasok yung inyong advocacy na magkaroon na ng legal medical marijuana para at makapag-export tayo. Di kikita pa tayo, di ba? Kung exporter na tayo ng marijuana legally for medical purpose. Actually, Raymond, isang aspeto lang yan. Aspeto lang yan ng pagkuha ng revenue. Ang malaking aspeto pa rin na dapat tignan natin yung tourism. Tourism aspect. Like Thailand, mula nung pinayagan nila yung medical marijuana, umakyat yung tourism nila. Tumaas ng halos sa doble. Yan yung Bakit? medical tourism. Kasi yung mga magpapagamot sa Pilipinas, mahirap na makabili ng gamot dito sa marijuana, pupunta ng Thailand doon magpapagamot. So yun ang medical tourism, di ba? Okay. With that point, unless meron pa kayong gustong sabihin sa ating mga kababayan worldwide, Congressman Alvarez, maraming salamat sa oras na binigay nyo sa ating programang Mahiwagang Mundo ng Politiko. At go ahead, kung meron pa kayong mensahe, Congressman Alvarez, sir. Well, Raymond, para sa ating mga kababayan, gusto ko lang i-assure kayo na yung House of Representatives hindi po natutulog at hindi nakapikit ang mata sa inyong mga hinaharap na problema. Tutulong po kami. Kapit lang at the end of the day, makikita natin yung liwanag sa buhay. With that point, muli, maraming salamat dating Speaker Pantaleon Alvarez at ngayon, siyempre, incumbent Davao del Norte Congressman at maraming salamat sa oras na ibigay nyo sa Mahiwagang Mundo ng Politiko at God bless, ingat po at lalo na marami pa kayong misyon, marami pa kayong magagawa para sa ating mahal na inang bayang Pilipinas, Congressman Alvarez, sir. Ingat po. Maraming salamat, Raymond, at kapit lang, kabayan. Ayan. Yan mga kaibigan, mga kapolitiko, si dating Speaker Pantaleon Bebot Alvarez at siya ay Congressman ng Davao del Norte. Sa isang masaya at makabuluhang talakayan sa iba't ibang mga usapin, kabilang na dyan yung kanyang mga advocacy na isinusulong para sa reforma at pagbabago, doon din pagpapalago
ng ating bansa. At muli, huwag po kayong mahiya at mag-atubili na mag-like, mag-share sa ating programa para mas marami pa tayong mga papaliwanagan na ating mga kababayan. At with that, muli, happy weekend, mag-ingat po kayo, stay safe, God bless, at ito po ang inyong programa nga, Mahiwagang Mundo ng Politiko, at ako, si Raymond Pinasa. See you next Saturday.